Hello everyone! Welcome back to my channel and gagawa po tayo ng bago nating arrangement ngayon. Tingnan natin kung anong result nitong gagawin natin. Okay, sasamahan niyo ako. So try natin ngayon gawin itong isang arrangement na to. Pamakita nitong mga dito pang succulents. Okay. Tayo mag-start. Ito. Gusto ko to. Okay, dito. Okay. Tabunan na yung buong arrangement natin. Tingnan natin ang maliliit na halaman. Ito. Oopsie. Mahirap eh. This one. This. Let's move it. Ating ibon. Panda plant daw ang tawag dyan. So, yun ko lang siya. Move. Huwag lang natin. Okay. So.
Okay, tapos na po itong ating ginawa ngayon. At sana nagustuhan nyo rin. Meron tayong ngayong bird na kasama niya yung ating mga succulents. Yan, sana nagustuhan ninyo and kaya hindi ninyo napakasarap na libangan. Kaya minsan pag wala lang ginagawa yan, naisip ko na silang pagtabi-tabihin. Okay. Okay, sana nagustuhan ninyo itong bago nating ginawa. Sa yung mga hindi pa po nag-subscribe, pa-subscribe naman po dyan. Like and share ninyo and paki-press ninyo yung notification bell para ma-notify pa po kayo dun sa iba pa nating gagawin. Yan yung ating bago. Okay, thank you for watching. Bye!